Balis na kayo mga tens. Pumunta na kayo ng Visaya. Ito na lang kami sasakay mga tens. Yan o. Update ko kasi mga mangyayari mga tens pag ako nasa Visaya na.
Papunta na kami sa aming tutulugan. At yung isa ay naglalakad pa una. Papunta kami sa tutulugan. Nakasarusugan na kami. Tamang lakad lang kami. Kasama ko, naglalakad. Totoy, saan ka punta mo, Totoy? Saan punta mo? Hotel. Ah, hotel. Oh my God! Ah, sino kasama mo? Ikaw. Ah, ako ba? Ako ba ang kasama mo? Di ba tatlo tayo? Yan. Tama lakad. Dito sa Sasagon City.